Sana ho, alam namin, kasi sasabihin namin totoo, ma'am. Kasi eksakto, Wala talaga ho kaming alam na nakipag-usap. sapul. Doon sa hiningi ng ICC representative, sapul din yung binigay ng Pilipinas at sakto din yung lumabas sa ICC warrant of arrest at yung prosecutor. Ma'am, yung mga civil society organizations na naglalakad dito, masipag sila. Nasabihin ko sa inyo. Pwede ninyong sabihin o banggitin yung pangalan? Kasi kahit civil society ka, kahit senador ka, hindi mo naman nakukuha yung mga police blotter, yung mga CCTV, yung mga medical records. Imposible mo naman makuha yan. Ayoko hong baka gantihan pa ho sila eh. Kasi marami pa hong salarin na nakalaya pa rin hanggang ngayon at naka-uniforme pa rin ho. Senator Bato, ganun ba kadali makakuha ng bank records? Palagay ko, di ba, covered yan ng bank secrecy? Parang imposible makuha yan. Paano nakuha lahat yan kung hindi tunulungan ng ating pamahalaan? I have no idea, ma'am. Basta, ang PNP marami masipag hong magkapang yung mga Ganon. civil society organizations Chief PNP at saka General... na nagpa-facilitate po ng lahat ng yan. Si Chief PNP po, si General Torre, sinasabi ninyo na makukuha yung forensic evidence, lahat ng testimonial evidence, police blotter, CCTV footage, at kung ano-ano pa, makukuha yan sa presinto. Basta pupunta ka doon, dayuhan ka. Halos hindi ka nga makapagsalita ng wika na naintindihan. Pero madadali mo lahat ng dokumentong yon. Ganun ba kaluwag ang presinto natin? Madam Chair, hindi po. We need a request coming from the court if you need, or coming from us, requesting us na kailangan po for investigation. So, nag-request po ba kayo? Dahil klaro naman, wala naman na court order. As far as I can remember, wala pong request coming from the ICC na mag-request sa PNP. So, dun sa Station 6, paano nila nakuha lahat yun? Sa Batasan Hills, sa QC. Paano na nadali lahat ng dokumentong yun kung wala namang court order at wala namang kayong utos? Madam Kahit Chair, ano pang sipag ng civil society, hindi nila makukuha yun kasi confidential, di po ba? yes, Madam Chair, but we will investigate regarding this matter, but I have no idea regarding this matter.